Ito ang mga ingredients na ating gagamitin sa paggawa ng pork bistek Tagalog. Bawang, sibuyas, dalawa, isang maliit at isang malaki. Calamansi, toyo, Himalayan salt, freshly ground black pepper, at ang pork chop. Simulan natin sa pag-prepare ng ating mga ingredients. Yung isang buong bawang, atiin lang natin sa gitna. Yung isang part, gagamitin natin sa pag-marinate ng pork bistek Tagalog. At yung kabilang side naman, gagamitin natin sa pag-isa. Paghiwa-hiwalayin lang natin yung garlic. Tapos pitpitin lang natin siya. Pagkatapos pitin, tanggalin lang natin yung balat niya. Then, i-mince lang natin yung bawang. Tapos prepare naman natin yung ating sibuyas. Ito yung malaking sibuyas na i-prepare natin. Tanggalin lang natin yung both ends at yung balat niya. Ang gamit ko nga pala dito is white onion. Ito kasi mas sweet yung white onion kaysa dun sa red onion. Pagkatanggal ng balat, i-cut lang natin siya ika-cut lang natin siya ng ganito para maging rings yung onion. Ito yung gagamitin natin na pang-garnish sa dulo ng ating pork bistek Tagalog. At sabi ko kanina, gagawin nating rings bawat isa. So tatanggalin na natin siya sa each rings niya. Yung isang sibuyas na maliit kanina, chop natin siya na panggisa. Hindi ko na pinakita dahil panggisa lang naman na chop ang gagawin natin. At alam nyo na kung paano yon. Tapos simulan natin mag-marinate. Sa isang bowl, lagay natin yung pork chop. Tapos una nating ilalagay yung garlic. Lagay lang natin siya dun sa bowl. May pork chop. Then isunod na natin yung soy sauce. Then i-mix lang natin para lahat ng ating pork chop ay makover ng marinade. After 30 minutes, i-move din natin siya. Parang ibang side naman yung completely ma-marinate ng ating marinade. Set aside lang natin to for 1 hour. Marinate lang natin siya for 1 hour. Tapos yung marinade na makukuha natin dito, isa-set aside lang natin. Dahil gagamitin pa natin siya mamaya. 1 hour later. Ngayon magluto na tayo. Prepare lang natin yung ating pan. Tapos maglagay lang tayo ng cooking oil. Around 2 to 3 tablespoon. Then ilagay na natin ating pork chop. Iprito lang natin to for 3 minutes. After 3 minutes, yung kabilang side naman yung piprituhin natin. Medyo brown na yung ating pork chop dahil ito sa toyo na ginamit natin as marinade kanina. Pero hindi pa sunog to. After another 3 minutes, hanguin na natin ating pork chop.
Pero wag natin itapon yung mantika na ating ginamit sa pagprito ng ating pork chop dahil gagamitin natin siya sa susunod. At gawin natin ito dun sa natirang pork chop natin. Once natapos na sa pagprito sa ating pork chop, prepare naman natin ating wok. So yung mantika na ginamit natin sa pagprito ng ating pork chop, gagamitin natin dito. Pero for about 1.5 tablespoon lang siguro ng previous na ginamit natin na oil. Simulan natin sa pag-isa ng ating garlic. Simulan natin sa ating garlic o yung bawang. Mix lang natin. Kung may konting brown na dun sa ating bawang, isunod na natin yung ating sibuyas. Dito pwede rin tayong gumamit ng red onion. Ang nakasanayan ko lang kasing gamitin ay yung white onion sa mga gantong dish like mga bistek. Then, i-add na natin yung marinade na sinet aside natin kanina at ginamit natin sa pag-marinate ng ating pork chop. Tapos magdagdag tayo ng 1.5 cup ng water. Dito, dun ko na mismo sa pinag-marinatan ko yung nilagay yung tubig kasi sayang naman yung marinade. Magdadagdag pa to ng lasa dun sa ating pagpapakulo ng ating pork chop. Then, ilagay na natin yung ating pork chop na pinrito kanina. Isa-isa natin siya ilagay dun sa wok na pinaglagyan natin ng marinade at yung pinaggisahan natin. Yung natirang sabaw dun sa ating plato, ilagay na rin natin. Mix lang natin ng konti para medyo magalaw yung ating sinutay na bawang at sibuyas. Then, takpan natin at lutuin natin siya for the next 45 minutes. Lutuin natin siya over medium heat lang. After 30 minutes ng pagluluto, season na natin yung ating pork bistek Tagalog. Add na tayo ng Himalayan salt. At mag-add na rin tayo ng freshly ground black pepper. Kung mapapansin natin, medyo reduce na yung ating liquid, kaya magdadagdag tayo ng mga 1/4 cup na tubig. Cover lang natin at tuloy lang natin pagluluto natin. After 45 minutes, tanggalin natin takip at ilagay na natin yung onion rings na ginawa natin kanina. Medyo ikalat lang natin siya dun sa ating wok. Tapos, lutuin lang natin to for the next 5 minutes. At ready for serving na yung ating pork bistek Tagalog. So habang nagpre-prepare po tayo for serving ng ating pork bistek Tagalog, huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. At huwag din po kalimutang i-click yung notification bell para updated kayo sa latest uploads. I hope nag-enjoy po kayo sa ating niluto. At try nyo rin po ito sa inyong kitchen. Hanggang sa muli, happy cooking!